Diyos maray na aga po sa Indogabos na nagaantabay nin mga tamang impormasyon digdi po sa syudad kan Iriga. Kadakol na po siguro sa Indo ang nakahiling kan live video kan sa tuyang ginagalangan na alkalde na si Mayor Madel Y. Alpilor, partikularmente kan Webes, January 28, 2021. Dapit sa sanitary landfill kan syudad nin Iriga. Manlain-lain pong bersyon ang nagruluwas asin dakol naman ang nagaharapot kan totoong pangyayari sa likod kan isyong ini. Kaya po ngunyan, mawot po kan lokal na gobyerno kan Iriga sa pamamayo kan mahigos na alkalde na si Mayor Madel na mag-atubang po sa Indo Gabos ngunyan para matawan kamo nin linaw dapit sa mga pangyayari. Kaibataman po ngunyan si Sir Jem Ambrosio Layosa, ang General Services Officer kan syudad nin Iriga. Yaon po sindang duwa para magtaong linaw kan mga pangyayari sa naunambitan ng lugar. Of course, kaibataman po ngunyan ang mga local media gikan sa manlain-lain na istasyon kan radyo asin television magin sa social media. Sa Indo po Gabos, this early on of the press conference, Diyos mabalos po sa pag-igdi po nindo. Para matabangan man kita, Gabos, na maipaabot sa kadaklan ang mga pangyayari. Salamat po sa Indo. Ngunyan, itautan na po kay Mayor Madel ang oras para sa iyang mensahe dapit po sa pangyayaring ito. Mayor Madel? Opo. Good morning po. Good morning sa Gabos pong mga kaibigan ta sa media. Thank you for coming over and sa pag-anyaya mi, salamat po na nag-igdi ka mo. Para maka-explain man po kami kung ano man po ang nangyari talaga duman sa sanitary landfill, aramtaman po na igwang video na pinaluwas na one-sided man, kumbaga side man po ninda ito. So at least ngunyan madangog man po ang side me. So ngunyan mas-start po kita duman sa narrative ko. Pero unang-una gusto ko lang pong ipamidbid kung si Isay ining kaabay ko, si Bodjim Layosa, he's the department head of the GSO. So he's in charge of the sanitary landfill. And then yun po, kami na lang po ang mag-aano ng narrative. So, ang nagsimula po ini, it was Thursday or Thursday afternoon. And then, si Sir Bodjim tumatawag po sa amin, sabi niya, we need a legal officer kasi nandun daw po yung sagip kalikasan, tinatry na hulihin lahat ng equipment, lahat po ng gamit, ay i-confiscate, and hinaharas sila. So, sabi ni Sir Bodjim, hindi daw siya pinapapasok doon sa loob ng sanitary landfill, which is very ironic. I find it very ironic because the landfill is owned by the city, and since he is in charge of the sanitary landfill, he's supposed to be inside. Ngayon yan, dahil siya pinapalaog, pinagparabubusol pa siya, tinulak siya, and I don't know if he was hurt, and even the other employees were not allowed to go inside. And all the drivers and the operators of the trucks, they were not allowed to go outside. So hinaharas po sinda duman, and then pirit na kinukuha ang mga license and all that. So, sabi nga ni kang mga drivers, they were, kumbaga takot sinda, ninenervyos sinda because they don't know what will happen. Baka kung ano na lang magkagulo duman, or kung mawara sinda, or kung ano. So, nung tumawag na si Sir Bodjim, since all of our legal officers are busy during that time, so ako na lang, I personally went there. When I went there, diretso ako duman sa landfill, inapot ko kung si Isay ang head, then I approached the head, ang sabi ko, anong problema?
illegal daw po ang activities. So sabi ko, paano naman magiging illegal na ang yaon nga ni so MGB tsaka so EMB, it's usually the MGB or EMB and DNR who usually decide kung if there's really illegal going on. So sabi man kang MGB, it's not illegal because it's part of the development of the site. Hence, under the ECC, kaya nga ni po igwa kaming ECC digdi, yan ang Environmental Compliance Certificate, ECC OL RO5 2018-0198. With digdi po sa laog, ang sabi digdi, ang cover soil, yaon sa site, the adjoining abandoned dam embankment shall be the source for the purpose that it shall be pushed to above the modified and stable compacted waste. Param nindo po, kaipuanan talagang igwang cover soil. Tapag igwa na pong mga basurang nag-abot, pag maduros, nag-i-spread, mahihiling po nindo at siyan sa video. So naglalayog ang mga basura, paglayog kang basura, nag-i-spread tuloy itong mga plastics, itong mga Tetra Paks. Iyon na po lugod ang rason na nakakaduman na po sa Waras River. So kay Punghan, every time na igwang nag-aapon ng basura, ika-cover soil mo. Yan po ang sabi digdi sa ECC. So, ngunyan po, igwa naman duman po sa video na non-compliant kami, pero at yan, we will explain it, and there's a video also na ipapahiling kung how it works. How a sanitary landfill level 1 works. So ngunyan ka ito, sabi mi, you might as well call your lawyer, and kami man, ang lawyer mi, mag-urulay na lang. So naghali na po kami, and then there was an agreement when PD came over, pagdating ni PD, sabi ni PD, okay, all your legal officers or all your legal counsel should be in the police station. So nag-urulay na po sindaduman, gentleman's agreement, na dain ako kung anon. Sabi kang mga lawyers, we might as well file legal actions na lang. So, yan naman ang sabi nila. The legal officers are here and they can attest to that. Then nabigla po kami na maski banggi, 10 o'clock, nagpipirit sinda, they went to the place, to the sanitary landfill, pinirit nindang distrom karon ang lock. And you will see it in the video. Siguro mahiling muna po nindo sa una. Medyo mainit na po kita, emotionally, affected na ako, sinabi po ninda na talagang hinaras sindagabos, and which is wrong for me kasi assuming if there is a violation, dapat it has to be done due process. Dapat may due process. Pa kung itong malaog na lang kamo, and then haharason nindo ang mga tao, and you will not allow these people to go inside, which is very ironic. And so first video, para mahiling po nindo, nagluwas duman, magkakaribok kita digdi. Sabi ko, ang una kayong approach ko, ano ang problema? Ano ang authority mo? So sabi ko, kung ano na lang nindo, i-confiscate na lang nindo, magkakaribok kita digdi. Tapos, igwa pa po akong sinabi after that. Sige, paki-play na lang po sa first video. Makusugod niya, maduruson ko. Kaya po natin pa namin ito, ma'am. Ano na yung apprehension? Gusto po, ma'am, kung nakakapos yung... So, kukunin niyo po lahat ng pagkakala namin? Magkakagulo tayo dito, sir. Ano po, ma'am, wala pong permit. Saan ang authority niyo, sir? Meron po, ma'am. Saan po? Papunta po yan po dito, ma'am. Sige, papunta din po yung abogado na. Ayan po. So, yan po ang kadugtong. Ano bang authority
ano ba ang mission order ninda? Ano ba ang, may summon ba sinda? May, certificate coming from the DNR na talagang igwang violation. So kung nga po kayan, mayumat sindang ma-present, sabi niya, ayaw na nga ang lawyer me, paabot na. And it took us 2 hours to wait for the lawyer. So sabi ko, before the lawyer arrived, sabi ko, I can no longer wait kasi madami pa akong gigibuhon. So, ito ang katotohanan. So, ito naman na banggi, ipahiling mi po sa Indo ang video. Hindi po ang nangyari duman pagbanggi. Sige pa. Asa na si sir? Di ba tinatanong ko kung sa akin, kailangan ko na authorization. Tatanong ako, sir? The Public Act 9273, Abuse of Women. Ma'am, naintindihan ko niyo, ma'am. At ako na lang po mag-uusap. Kailangan ko namin kunin yung truck niyo. Yun nga. Opo. Kailangan ko namin i-impound yung truck niyo, ma'am. Ba't kasi Hindi po nga po. Kaya na po yan, ma'am po. Kaya lang po, hindi na ako ma'am. si sir Mon. Hindi. Wala kami na ako. Tinatanong ko kasi Ma'am, kailangan ko namin kunin yung truck niyo ngayon. Okay? Mac, gusto na. Sandali mo na, may tinatanong ako. Patingin sa ID mo. Ma'am, hindi po magagawa. Bakit hindi nyo nag-aaral? Yung mga nila, oh. Sige po. Picture mo na lang sir yung ID. Ay, oo, bigyan kayo ng picture sila. Sige, ma'am. Sige, ma'am. Haba ng picture, ma'am. Sige. Haba ng picture ka, ma'am. Ay, sige. Makakilapit mo na lang. Malalapit lang, di ba? Tapos kaya nga, nakakalapit mo sa akin. Maalis na ako. Saan yung nagaliko? Makulit naman dito, pipicturean na nga. Para makaalis na dito sa tinatawag. Hinilala ko si Sir Mon. Hinilala ko si Sir Mon. Madali siya bang kausap? Yung mo naman sa tayo. Wala na, sir, kailangan panapan na natin. Pero sa taas. Ayan po, trespassing. Tapos, illegal entry. Tapos, mahihiling pa po nindo sa video ang pagdara po kang mga dump trucks. So, imagine, mayong starter, rinaot po ninda ang starter, parang binasag pa baso sa laming. Parang binasag pa siguro, I'm not sure. Kasi pumasok sila sa sasakyan, walang susi, dinirekta nila, ayun, kinuha po nila yung mga sasakyan. May kasama po silang mga mekaniko, kumpleto po talaga sila. Tapos naka-ready po yung 10-wheeler na truck ninda para makasakay po ang mga sasakyan. Pero may funny moment din po dito, hindi ko alam kung naka-video sa'yo. Meron pong tinatry nilang ipaandarin. Ito ba yon? Oo, hindi nila mapaandar, kaya hindi ho nila nakuha. Yan po. Yung payloader, hindi po nila na-try na, hindi nila napaandar. Ngayon, nung may nag-spark, hindi na po kasi na video eh. Umalis na lang sila, hindi na po nila natangay. Hindi na po ninda nadara, tadain ninda napaandar. So yan po, halata po na pinagpipirit nindang ko anon nga boss. Okay. So, at yan po, igwa kitang video, but I will also give Mr. Bodjim Layosa the chance to be heard para siya po kaya
ang hinaras. Siya po ang kinulgan duman po sa dump site, sanitary landfill. Sala na naman ako, baka sabihon na naman ninda, oy Mayor, mayo na pong dump site ngunyan. Okay, sanitary landfill, inuulit ko po, meron pong permit, ECC, kumpleto po, and so far sa Camarines Sur, kami lang po ang nagko-comply kang gabos na requirements. I don't know if Naga is almost finished also with their water treatment, pero ang aram ko ginigibo na din. So baka in due time, pagtapos na po ang Naga, Garo Iriga Naga lang po ang compliant. So here's Mr. Bodjim Layosa. Good morning po sa kabos na ding and maray man po ang yaong kamo para mailuwas man man po ang samuyang side sa mga pangyayari na kan petsa 28 sa samuyang sanitary landfill facility. This all started on a call. Pigapudan po ako kan sa kuyang tauhan duman. Nag-report sa ko na there are 15 to 20 persons na allegedly nagpabistong member kan kalikasan ang pirsang naglaog duman. Since na kami kaya may system kami yung duman na ang gabo sa malaog magpabisto ay mag-register since na it is a controlled facility. But then, dahil siya pigrespeto, basta siya na naglaog, and itong nagtatrabaho duman na pig-request ko from the engineering department of the city to perform the ongoing covering activity kan mga basura, pigpapundo. So, what I did, dapat nag-isip akong magduman, tulos. But then, naisip ko, since na nagsabing taga-kalikasan ang yaon duman, hinapitan ko sa Senro ang mga personnel from Environmental Management Bureau and kan MGB. Nasira ang aram kong nag-aaram and katuwang mi, tas hindaan nagmumonitor kan sa muyang trabaho duman. So, pinagpaliwanagan ko si Jerry, AJ, and si Marby, na taga-IMB, taga-MGB, tulos-tulos man sila nag-iba. Because they want to help, and they want to help me explain kung pag-uulayan ang activity mi duman. Since na aram nindaan mga ginigibo ko duman. Now, so, kami pong tulo, askas nga si padalagang ko sa kuyang service vehicle para maabot ko tulos ang landfill. Pag abot ko po duman, nahiling ko. Taon si gwardiya ko, and immediately pag abot ko, nagpo sa kuya, and explain to me what is happening. So, I tried, may 4-5 na di ko man mabibisto ito eh. Naka full face sira, may mask, may bull cap, and ang dating may mga sling bags na nakaharang duman sa gate. So nagpabisto ako. I introduced myself, I show to them my ID, and sinabi ko na ano po nangyayari? May problema ba? Kasi I introduced myself, ako po nga niya ako ang department head kan GSO na in charge sigdi. Practically, I am the one managing this facility. And sabi ko, I have with me my friends from EMB and MGB. Pag-introduce ko po sa duwang kaibanan ko. But then, teka muna nga sir, bawal ka anyang pumasok, sabi nung isa. Sabi ko, nag-introduce na ako noy. Kailangan kong pumasok para malaman ko kung anong problema. Sino ba akong team leader nyo? Para kausapin ko. Teka muna yan sir, tatawag kami. So, may tumatawag.
lumayo sa akin yung tumatawag, may lumipat na namang isa na just to preach me o tindihan akong di makalaog. So they hold my shoulder, then talagang abo akong palaugon. So nagpipilit po nga ni ako. I don't know kung you can describe that dinulak, pero tinitindihan lang po ako. Naabaw talaga akong palaugon. So, sabi ko, grabe ni. Ako na abong palaugon, and mayo man sindang na ipabistos ako o naira pong team leader para mapag-ulayan mi kuta. Kasi may purposes, aramon ang problema, ay agado na authority ninda, and pag-ulayan kung anong maray. Kasi I have with me the technical people of EMB and MGB, DNR. So, kan nahiling kong mayong mangyayari, nagdudulok sa ko. May sarong bihikulo nagluwas. Itong Innova, then kaskas siya nagluwas. Pilit na naman ako naglalaog, pigtindihan na naman ako. Kasi ito pala, mayong man silang team leader naman. Ini si, ano po nga ng pangarang ka to? Tadi ko man, di man napabisto. Itong alangkaw na nagkaulay ni Mayor team leader na huri na ito nag-abot. Pero nainot man siya kay Mayor. So what I did, binawian ko po sa City Hall. Ang inot kong nakaulay, ang samuyang city administrator, and I requested for the assistance of our legal officer. Kasi inisip ko, it would be a legal issue. So sabi ni Engineer Mabansay, our city administrator, ipapadala ko ngayon dyan. Then, I also called the mayor to report what is happening kasi that is my obligation. Taka ko, mayor, hindi ko na kaya to. Even I, maski po ako, habuunin ng palaugon. And assessing the situation, pigapot ko sa mga saluwas na tauhan ko, pig-hold nga sir sa trabaho, abo nga yung pahalion sa equipment ang mga empleyado itong mga operator. So, hinalat ko po nag-abot si Mayor. And si Mayor po ang unang nakaabot, nasunod sa ko. Pero bago si Mayor, may nag-abot na sarong bihikulo, itong patrol car ninda, with kalikasan, mayong plaka, ito na nakalaog na naman to. Then afterwards, dumating din si Mayor. Yung pala, yun doon na nakasakay. Yung matangkad na lalaking nakausap ni Mayor. So pagpasok ni Mayor, sumunod kami. Nakausap namin sila. Sana, di kami binigyan ng chance to explain. Kasi sabi ko, malakas ang loob kong mag-explain. Kasi I know what I'm doing. I'm the manager of the facility and kasama ko yung mga technical personnel ng DNR from MGB and EMB. Di naman po kami pinakinggan and never given the chance na or opportunity na makausap nila. Si Mayor ang kausap na, yung nga nakapagsabi si Mayor ng ganon, kasi ang gusto nila is to confiscate the equipment. Now, I'd like to inform you all na ang activity po duman, kan equipment, kan iriga, is requested by me, officially, para mag-perform din ginakaipuanan na covering. Because we have to maintain a regular covering kan basura. Mayo po kung aram na illegal activity na nagdi-deliver kami sa luwas. Kasi I would allow it. Now, kung may nahiling ka mong sarong bihikulo duman, kay Rulosa. Si Rulosa po is authorized by my office to be there kasi contractor ko siya. Siya ang may ongoing construction po siya, itong installation in perforated pipe na itong inaagihan kan lisay. Ang pagkaaram ko, sa ROS activity niya, itong kasi para i-install niya ang lisay pipe,
mahukay siya, then i-install niya sa ERA-room, then i-cover niya para mag-hold na itong mga pipes and mag-function na. But then, ito ko na nang nangyari. So, kan paluwas na po, ay kan desidido sindang i-hold. Sabi ko kay Mayor, palabasin na lang natin yung mga, pauwiin na lang natin yung mga equipments na yan na hiniram ko sa CEO. Kasi ako, wala nang mangyayari sa trabaho ngayon. So, better, pauwiin na yan sa motor pool para makapagtrabaho na naman sila sa... Kasi nakausap ko yung operator na may trabaho sila dito sa Barangay San Miguel the following day. So, the Mayor ordered, umuli na kaya kamo? So, mga operator, hato na po na kami nakabed sa persa na pinupagulan o bantay kalikasan. In fact, so bihikulong parang patrol car nila, iblinak nila sa Dugay. Just, pinaka-intention, dili makaluwas equipment. Iblinak nila. So, inisip ko, bakit naman nakanta ibinablak? Talagang grabe ding harassment. So, naisipan lugod na mo, kinabuhan yung paluwasan, pati ang vehicle ninyo, saraduan ko na ta. Supposed to be nga ni, i-maintain na mo na gate na pero may sarado. Ta control facility po nga niyan. And sabi po nga niyan, technical guidebook on the operation and design ka na disposal facility na dapat nag-gate na i-maintain na sarado for 24 hours. Kaya lang, naisipan na mo, hinuhold man siya nila so, di i-hold na doon ng padago, saraduan ta natin. Abo ko man na ma-pull out sa mga equipment ko syudad, kaipuan nga nila mo sa tuwid, ay pwede naman kami idigala ginigibo. So, sa ito na po nangyayari so ko nag-isip kaming umuli na, kung masaraduan na mo so gate, sabi nga narinig ko kanda, na mas maripang pag-usipan na problema hadto mismo City Hall. So, nagbarabaan na po kami. So, with regard to... Okay na po. Sige. But we have a video. We prepared a video. Okay pa. We have a video. Nagpagibo po kami. Salamat po naman sa mga naggibo na aram ko pinag-overtime nindo. Ang video, mahihiling nindo, na gabos na pangyayari si Simbagon mi po. So, yaon po digdi ang video. Mga pinag-ikot, kinauton! Kahit mapanganib, nagtungo si Mayor Madel Alfelor sa Sanitary Landfill Facility sa Barangay Perpetual Health, Iriga City, Huwebes ng hapon, nang malamang hinaharas umano ng Sagip Kalikasang Task Force ng Kapitolyo ng Camarines Sur ang ilang empleyado ng lungsod na narito. Duty noon ang gwardyang si Marvin nang bigla na lamang umanong humarurot papasok sa pasilidad ang 6 na lalaking nakamotorsiklo at itim na SUV na may 4 na sakay. Ito pong mga anong na nakamotor po, mabilis yung pong naglaw, bigli. Mayaman lamang pong pigpaan sa kuya na papel na anong purpose nindong malaw, tanong talayaw kamoy sa laog. Tapos po, yaw na po si Raduman sa gitna, nagpipicture, nagbibideo na. Tapos po, pag ano po kanto, ako po inabot na black na Innova. May iba pong law na 3 katao, pang-4 po sa driver. Dahil po, diretso po duman, pigsita ko po siya, hindi. Nasabi ko, alat po, ano maano po kami, hindi. Dire-diretso lang po siya, palaog. Ngunyan po, yan na po duman sa laog. Igwa pong nagbabang 3 katao na Dracula. Tapos po, pagkababa po ito, pinabirit po niya ito. So, Innovang black, ipinat niya po hindi, pinagabatan po yung gate. Tapos po, tapos po, igwang pinaghapudan sa cellphone po. So, 4 pong kataong mga kaibaran po nila. Ito po ang nagbantay igdi.
Tapos dahil po ako pinapahalig di sa napistuhan ko. Tapos pick up ko sa saro, boss, ano po ka akong na authorization, naka-purpose. Tayagan po kami igdi. Pig-snab lang po ako. Operator po ka mga heavy equipment. Dahil po pigpapa, hero duman sa pig tutukawan nila, dahil di pigpapa galing. Ngunyan po, igwa pong nagapod na kay Sir, so bossing po na mo igdi, Sir Bodjim. Abot na po Sir Bodjim. Ngunyan po, malaog po ko ta si Sir Bodjim igdi. Dahil po pigpapalaog ang apat na katao, pigpupush po si Sir Bodjim, pigpupush po tutulak, na dahil po maglaog, pigpapawalan po kahit itong maglaog. When I introduce myself, pagdating ko, kasama ko yung, na-request ko yung dalawang staff ng DNR, one from MGB and one from EMB. They were my partners here. Sila nagmumonitor sa akin. Sila rin ang nahihingan ko ng assistance, technically. Pinagmabuti kong isama sila. So that, ang iniisip ko, they might help me in explaining to these people kung ano ang existence ng landfill doon. Nung pagdating namin, we were not allowed. Ayaw ko nila papasukin. Sabi ko, gusto ko makausap ang team leader nyo. Kung ayaw mo kong papasukin, dito kami sa labas mag-usap. Binalaan din umano ng mga taga-sakip kalikasan ang mga operator ng payloader at truck na naabutang nagtatambak ng lupa sa mga basura. Tinaraman kami na kung saan ka mo, dyan lang muna nga ka mo. Duman sa, ako sa loader lang, duman lang ako sa loader. Sa bulldozer, duman lang. Ini sa truck, duman, abo man kami paaligon na duman sa mismong laog. Sige nang mga surat sa papel, kung ano-ano. Di nagdulog sa kuya, Sir, pwede nga makahagad ID. Or lisensya nga yan. Sabi ko man, ay ano po nga niya ako ang kakaganon kang pangaran ko. Di sabi ko, explain mo muna nga niya ako sa kuya. Di sabi ko man, halat nga niya ako, tahapod, ay blatter niya ni. Sabi ko, halat mo nga niya ako, tahapodan ko sa pinsang kong attorney. Di apodan ko man siya, pinsang kong attorney. Sabi ko, ate, ano na kaning, di na ko kami kang kalikasan, pero nga niya ako, may job order ka kang City Hall, na matawag ng basura. Di to. Ano nga daan kakaagan kang pangaran mo? Sabi ko, blatter po, ang nahiling ko sa head ka ng Office of the Governor. Iyan po. Ay, di ka na magtao kayan. Kakasuhan ka kayan. Di na ako nagtao. Yung mga sakit kalikasan, nag-abot naman, karoon ng urat-uradong talaga. Libot tulos, bidyo. May man pinahiling na, or kini, ano kami, ma-serve ko ang, may man sindang pinahiling sa muya. Na ma-serve ng, waran, or Para picture lang. Kaya medyo, ang grabyadong maray sa muyang parte. Ayon kay Mayor Madel, nagpasya silang isara ang gate ng pasilidad para hindi ng mga ito mahatak ang mga sasakyang ginagamit sa pagsalansan sa mga basura. Hindi nyo makita, record mo. Record mo. Sige na, record mo. Sabihin mo ano to. Wala umanong kaukulang dokumento na maipresenta ang task force na patunay sa akusasyong may illegal quarrying sa lugar, maliban sa executive order na pirmado ng gobernador at ang video na kuha nila sa isang truck na may kargang lupa sa loob ng pasilidad. Mayo man nga nisin ng mahihiling. Sabi ko, okay, where's your authority? Pinahiling sa ko, executive order lang, executed by the province. So, okay, where's your mission order? Where's your summon? Where's your, travel order? Or anything? Complaints? Diba? Anything that you have the authority. Sabi ko, were you deputized? If you were deputized, can I see the authority? Or the certification? Para, man sila mapahiling. And in fact nga ni, itong mga gamit ninda, bakang man nga mga registered. So, itong nga ni duwang motor garo na tagak na lang duman, taday man naka-register. Itong sarong sasakyan ninda, may man register, bago na. Pero kung hilingon mo, ako naman itong bago. Inortro kini ba yung illegal quarrying? Executive order to, ang tinatanong po namin, yung mission order na may violation kami. Naka-mission order ninyo to. Wala naman eh. Pwede ko kami nag-ano, Kaya nga, order yung mission order, no? Ano yung legality? actually po ma'am, ito po yung namin na po, ito po yung Wala naman namin. kayo
yung... Wala nga kayong ma-present. Hindi kasama ang Victoria, kasama ang Victoria. So po, kasama po lahat yung Bakit hindi nyo hinuhuli ang Victoria? Ay ma'am, may nahuli pa namin yung ma'am na... Hinuhuli, sige pa rin eh. Wala mission order niyo. Wala. Ma'am, wala po yung sinunod. Wala talaga. Buong kamsur po ang namin ma'am. Hindi kayo pwede manghuli-huli lang basta papasok-pasok kayo at huhuli. Hindi kayo pwede gano'n. Meron dapat kayong order. Nag-illegal po anong illegal. Kapag nandiyan ang order nyo. May gusto po Hindi yan pwede, sir. existing illegal quarry, activities Hindi dito namin. pwede yan, sir. Ano gusto niyo? Mga api ng tao? Na porque hindi kasama niyo, hindi kaalyado ng gobernador niya? Porque hindi kaalyado ng gobernador niya ba? Ganun-ganun ninyo na lang? Hindi trabaho yan, pag-aapi yan. Yung mga tao may quarry, di nyo hinuhuli. Porque kaalyado ng gobernador niyo. Humupa ang tensyon ng magkasundo umano sa himpilan ng pulisya ang mga abogado ng dalawang partido na sa korte na lang mag-usap. Pero kinagabihan, muling bumalik ang Sagip Kalikasan Task Force sa landfill. Sasakay mo ko, sir? Republic Act 9273, Abuse of Women. Ma'am, nagpinda kami ma'am. At tuloy na po mag-usap. Kailangan po namin kunin yung truck nyo. Yun nga, at Opo. Kaya nga po, kailangan po namin i-impound yung truck nyo ma'am. ba't ka sumisip? Hindi po nga po. Yan, Kaya nga po yung ma'am po. Kaya lang po. Sino na ako? Ma'am? Si Sir Mon. Hindi. Wala kami na usap. Tinatanong ko Ma'am, kailangan po namin kunin yung truck nyo ngayon. Okay? Kailangan ko yun. Ano, Mac, buksan na. At pwersahang kinuha ang mga sasakyan sa loob ng pasilidad. Madala, sir, kailangan naman. Pinapanan natin. Sa taas. Sila kaya bibigyan sa naman. Pinarsa po nilang binuksan so truck, so bulldozer po, kahit po nakakandado po ito. Pinirit po nilang binukasan, pinaggamitan po ng bolt cutter. Tapos po, po ito anong nangyari, dinara po nila si truck, yung duwang truck po. May mga kaiba po pong pulis. Tapos po, nahiling ko po si bolt cutter, ilinaw po sa isang, sa Toyota Hilux na rin po. Ang aram ko po yan po duman nakalunad po si COP. Ang nakuha na po is yung isang truck owned by the city, assigned sa City Engineer's Office, which I have requested. Saka yung isa, yung sarili, yung pag-aari nung traktor na nagtatrabaho doon. Sa isang Facebook post, inakusahan ni last termer Governor Mix Villafuerte na nilabag ng LGU ang Section 138 ng Local Government Code. May kinalaman ito sa tax on sand, gravel, and other quarry resources. Ayon kay Mayor Madel at sa City Enro, tila hindi inaral ni Villafuerte at ng Sagip Kalikasan ang inilabas ng DENR Environmental Management Bureau Bicol na ECC o Environmental Compliance Certificate para sa City Sanitary Landfill Category 1 ng lungsod noong 2018. Ito ang tanging sanitary landfill sa Camarines Sur na pasado sa standards ng EMB Bicol. Ano pong facility natin, Lakeview Hand Treatment Facility, this is designed na matreat leachate. Kaya po ganyan ito lahat patapos pa-level po ang transfer ka tubig. Kung plano ka is approved by a chemical engineer. Ang leachate, mga residue, mga tagik. Sukatas, yan. Nagluluwas na po sukatas ko basura sa tupo. Very toxic po sa tupuro, kaya pag binitangan sa sitas o sa tanim, ida po nabubuhay. Ngayon po, kung linilinigan na po, ay di agko na po tanim. Yan. At importanteng agko tanim, sign of life. Bayo. Kung gusto sabihin, malinig na ading tubig. Agko na tanim nabubuhay. Saka agko na Mindoro Prag na nabubuhay sadi. Tinawag ni Mayor Madel na gawain ng desperadong tao ang edited video sa social media na nagsasabing siya at ang Iriga LGU ang umapi sa mga tauhan ni Villafuerte. Hamon ng LGU Iriga. Kung seryoso sa paglaban sa illegal quarrying sa lalawigan ang gobernador, dapat manguna ito sa pagsisilbi ng cease and desist order sa mga illegal quarry operators na malapit sa pamilya nila.
ang pagkakaaram ko, ang naghahagad ni inquiry permit naman sa probinsya. Hindi da mayaman kami kaya na di may naghahagad sa Moya. Alinsunod kasi sa Local Government Code, ang Kapitolyo ang nag-i-issue ng permit sa sinumang nagnanais na magsagawa ng quarrying sa isang lalawigan. Masara gabos, bakulang apat. Igwa pa duman sa baaw, dahil hindi na napapasara. Nahihiling ko nga ni sa mga equipment, yaon duman. So pekwarya, inapot ko nga ni so nag-head. Sabi ko, tano na dahil hindi pinapupunta ang pekwarya? Kay itong bagyo, grabe na sa tubig duman. Nagduman na na sa main road. So sabi ko, delikado ito. Sabi ninda, pinapundo ta. Sabi ko, tano yaon sa mga gamit? Tano dahil nindo kinonfiscate? Maski nga ni sa mga tao pinahali pa ninda na asindang kag sa diri kang teritoryong ito. Naglaog lang na dire-diretso without even any papers or documents. Tapos pinagparaharas pa ang mga drivers. Pinush pa ang department head si Sir Jim Layosa. As in, pinag-push pa na pinag-aarog kaya ninda. As in, nakulgan nga ni itong tao. So, unfair. Salang gibo. Ayon naman sa ilang taga City Hall, sinamantala umano ng kampo ng gobernador na wala si Mayor Madel sa opisina para kumuha ng sedula. Maaaring gamitin ang isang sedula bilang requirement sa pag-transfer ng voters registration. Gusto mo magkuha ng CTC, bako ka man taga-digdi. Taga-sain ka talaga? Taga-Pili ka? O taga-San Nicolas? O taga-San Agustin? O taga-sain? O 3rd District? O 2nd District? O 1st District? So, ang pagkakaaram, it's a public knowledge that you're from Pili. So, kung pwede man, patahimik ko naman nindo kami. Binalikan ni Mayor Madel noong Sabado ang sanitary landfill. Ininspeksyon at ipinagmalaki ang leachate treatment facility ng sanitary landfill na binili pa sa Vietnam ang materyales para matiyak na hindi direktang dumadaloy sa Waras River ang mga katas mula sa basura. Hindi ngayon maisagawa ang pagsasalansan at pagtabo ng lupa sa mga basura dahil sa paghatak ng Sagip Kalikasan Task Force sa mga truck. O, yan ang mangyayari. Maduros, mga basura naglalayog. Especially plastics. Kaya, dapat i-cover soil mo. Pag na-cover soil mo na, sulit siya, maluwas na digdig. Kaya kung magpapavideo po, sarba ko man ng pong edited. So, gabos. Hindi lang po, expensive ini. Binakal pa po ini sa Vietnam. So, everybody's free to come. Gusto nindong mahiling kung paano po ang water treatment po, digdi. Every year, dulan ang budget na pag nag-maintain ka ini. Dahil mababa kaming 6 to 10 million. 6 to 10 ang naalala ko. 6 to 10 million. So, imagine, municipalities cannot afford that. So, dapat nga magtabang na sinda. Dahil na sinda magpararuno, tarabangan na ninda. And I know for a fact that sinda aware of this. Alternatibo ngayon ng LGU ang takpan muna ng lambat ang mga basura sa landfill para hindi liparin sa ilog ng malakas na hangin ang mga basura. Mensahe ng alkalde sa mag-aamang Villafuerte. Unang-una, nananahimik po kami ligdi sa siyudad kang Iriga. Peaceful kami, loving people, appreciative. Nag-rebook lang ini kung nag-abot na po kamo ligdi. Kaya itong time na nag-i-insist ka, na taga-digdi ka, na bako ka man talaga taga-digdi. Nabulabog na nindo ang pili. Bako naman ang Iriga. Progresibo naman po kami maski papano. Nagpuon ako sa mababang 100 million na money. Ang ngunyan, napadakulatan naman sa tarabang gabos ng mga taga-Iriga. So, dahil naman kamo mag-rebook digdi. Samantala, inihahanda na ng City Legal Office ang mga kasong robbery, trespassing at grave coercion laban sa Sagip Kalikasan Task Force. Pinag-aaralan din kung may pananagutan sa batas ang hepe ng Iriga City Police matapos i-escort umano ang task force sa paghaharas nito. Yan na po. Igwa po digding, arog po kaya kaini, igwa po mga nagkakwari digdi sa Iriga na mga, ano po yan, mga contractor sinda or it's a company or individual na po, ang ginibo, there's a complainant
So complainant, duman po yan in-address sa DNR, MGB. Tapos po, ini ang due process. Ngunyan, ang gigibuhon kang DNR, masurat na igwang cease and desist order. Tapos ang gigibuhon, ang police, ang i-deputize na dapat papunduhon. Ngunyan, ining iba, ongoing pa din ini, pero so iba, dahil man kinonfiscate ang gamit. So ini ang due process. Bakong itong malaog ka na lang, naggaro pag-una mo, ikaankag sa diri, tapos paglaog mo, kukuanon mo na lang gabos, which is wrong. Ini ang due process. Masurat duman sa DNR, ini po, tapos ang DNR masurat. Tapos, pag surat, yun po, yan, ma-cease and desist, i-deputize ang PNP na ipunduhon. Yaon man po digdi si Kagawad Butch Abonite, siyang in charge po kaini and siya po ang nag-investigate kaini during the committee hearing, ta igwang mga sumbong, igwang mga complaints, na igwang mga nagka-query. Pero personal ini, private. So, yan ang due process. Bako po itong malaog ka na lang, tapos gusto mo na lang kung anon gabos. And dilingon po nindo, pati nga ni so mga truck, rinaot na dinistrong car. So saro na ni tinetry nindang paandaron, tapos nag-spark, naraot ang solenoid ang apod kayan. So mahalo na naman ito, so magastos na naman ng city. So sa mo lang, let us be fair. Sana due process. Bakong araw ka ito na haharason mo na lang. Sabi ninda kami ang nagharas. Haram mo, mayo man po bagang, sabi nga ni Ninda, daiman makalayo kung mayong baga. Sa Iriga yan sa Iriga. Ano po ang Bicol kang baga? Baga? Ay, basta yan. Daiman makalayo. If no one will provoke, you will not be emotionally pushed or pag mayo man, grabe man po. Kung araman po siguro nindo how they apprehend. Talagang mayayabang po sinda. And pwede naman pag-urulayan. Pag abot ko, mabuuton na pag-una mo, mabuuton na tupa. Pero kung mayo pa kami, sabi nga ni itong driver, kung ini-interview sa driver, duman ako na-touch. Sabi niya, kumbaga, grabe da aso, kurad-kutad kang buot ninda, tadainin da aram kung mabubuhay pa sinda o kung ano mangyayari sa inda, tamayo sindang kakampi duman. Tapos pagabot mi daa, medyo nagkampante na sindata, nakatindog na sindang nakaiba na samo. So imagine nindo ang feeling, aram nindo ang feeling na hinaharas ka na pinagtatakot ka, tapos mayong matabang sa imo. So kaya nagduman po kami, makahirak man ang mga empleyado mi. Dahil dapat araw kaya, if you're working with the government, much so that you have to respect your co-employees. Pag nasa gobyerno ka, ito man nasa gobyernong mga nagtatrabaho, irespeto mo man. Pare-pareho man lang pong pagal kita gabos. Pare-pareho po kitang nagtatrabaho, pare-pareho kitang nagpapagal kang gabos na mga circular and memos na pinauutob o pinasusunod sa kang mga national government. So, respect. We need respect. Yan po. Salamat po. Salamat po, Mayor and Sir Bojim, sa pagtao po nindo nin linaw sa mga pangyayari para man mas maintindihan at maging aware ang gabos sa issue pong ini. Ngunyan po, tawang tana po nin pagkakataon ang mga membros kan local media para man sa mga kahaputan po ninda. Mayor, good morning po. Joe Kagimbal, DWOS 103.9 Boom FM. Mayor, although may pahapyaw na nabanggit ka sa bago duman, magiging action po kang LGU na plantar ng kaso, na posibleng mag-atubang ng kaso. Sige, Mayor,
given the situation na sabi niyo po mayong due process, ano po ang posibleng maging kahinaan po kaniyo makaso ang syudad? Ano pong mga partikular na atubangon na reklamo kang Task Force Agip Kalikasan? Of course, sa iranon po ni Governor Mig sa Villapuerte. Pandua po, na hapot siguro Mayor, kato pong magka-arantaman po na magka-surug pa po kamo dati sa politika, magka-kulab pa po kamo dati. Mayor, na iba din nangyayari dati sa panahon kadto sa kangunyan. And ano po kaya ang dahilan kung tano tayo naarag po kamo kanini, kamakan po kang gobyerno probinsyal? Yeah, opo. Actually, there was an agreement, nagtatakangani kami, kasi when we talked to RD Bustamante, nag-urulay na ang legal counsel kang province and kang city. So, ang urulayan duman, gentleman's agreement, mayo na yata, gentleman ngunyan. May gentleman's agreement na they will file legal action and at the same time, we will also file legal actions. So, mayo na munang revoke, tama na muna unrevoke. So, nabigla na lang kami na maski Banggi, uninhabited time, uninhabited place, 10 o'clock at that, everybody sleeping. Yaon sinda, hinaras pa ninda ang timmi, nahiling man po nindo sa video. Tapos, they deliberately insisted to go inside. So, of course, definitely we will take legal actions. Magfa-file man po kami ng case. Sobra man po ito. Sobra naman po ito. Itong second question, iyo po, nananahimik ang sanitary landfill for decades. And in fact, I am really so proud of the landfill. If you go to the landfill, mayo ka mong maaamoy, mayong manlangaw, tapos pag mahihiling nindo, bagang arog kang ibang mga landfill na patong-patong na ang basura. Kami kaya, pag tatapon, cover talaga. Tapon, cover talaga. You have to cover it. Otherwise, yaon na ang mga scavengers. Second, itong mga pag may hangin, maduros, malayog talaga po, malayog. Kaya sa totoo lang, nag-overtime nga ni ngunyan, nagpaparakuak itong mga nagpaparalayog na mga basura. And it never happened for decades. And nagtataka kami, tanong ngunyan lang. So, nadangog siguro nindo ako, I was really at the height of my emotion, nasabi ko, porke ba kung kaalyado ni gobernador, pinagsasara nindo o pinaggigipit nindo. Sana, sabi ko nga ni, masakiton mag-follow at mag-comply ning sanitary landfill. It's not that easy and it's not that fast. It does not mean that 24 hours you're a compliant already because you cannot perfect it in one day or so. Haluyon yan na ginigibo mo yan, proseso yan, magastos yan, and ini ang mga hidden expenses